Samantala sa kabilang dako naman, patuloy na nagtatalo sa loob ng opisina sina Mayor Joselito at ang tauhan nito. Hinihiling kasi ng lalaki na tumakas na sila ni Mayor upang maligtas ang kanilang mga buhay sa nakaambang panganib na dala ni Rafael kapag natsyempohan sila nito. Ngunit ayaw ng alkalde na umalis sa munsipyo hanggat hindi niya nabibitbit ang ulo ni Rafael. Pumasok ang isang lalaki sa opisina. Mayor, nauubos na tayo. Ang mga tauhan ni Ramos ay ubos na. Sambit ng lalaki. Paano nangyari yon? Ilabas niyo ang iba pa. Durugin niyo si Rafael. Utos ni Mayor. Pero Mayor, masyadong matinik si Rafael. Hindi siya matamaan ng bala. Parang tumatagos lang sa kanya. May sa demonyo ata ang taong yun. Parang may anting-anting. Wika ng lalaki kay Mayor. Tarantado! Tao lang si Rafael. Hindi ako naniniwala sa mga hokus-pokus na yan. Ilabas niyo ang iba pang armas. Huwag niyo siyang tantanan! Sigaw ni Mayor Joselito. Naglalakad lampas sa plaza si Rafael nang may dumating na isang mini jeep na humarang sa harapan ng munisipyo. Sa likod nito ay may nakamount na 50 caliber machine gun. Kaagad na pinaputukan si Rafael. Lasog-lasog ang mga natamaang kongkreto sa plaza. Ang mga kahoy na humarang sa bala ay nagkabutas-butas. Sinusundan ng mini jeep ang tumatakbong si Rafael. Buo-buong bala ang kumakalat sa paligid. Halos daan-daang basyo naman ang sunod-sunod na tumatalsik sa machine gun at nagkalat sa ibaba ng controller. Dumating pa ang halos isang platoon na mga kalalakihan mula sa isa pang truck. Nagsibabaan ang mga ito. May iba't ibang dalang mga malalakas na armas. May ilan dito ay may dalang rocket launchers. Naghagis ng smoke grenade si Rafael sa harapan ng machine gun. Natakpan nito si Rafael. Kumilos ang tila isang squad upang patumbahin si Rafael. Pero bumulaga sa harapan nila ang isang granada. Nagsilipar ng mga lalaki ng matamaan ng granada. Matapos nakapag-reload ng machine gun, ay itinuloy muli ng controller na itutok kay Rafael ang baril. Ngunit hindi nito makita si Rafael dahil sa hamog na tumatakip sa paligid. Nagulat na lamang ang karamihan nang lumitaw sa gitna nila si Rafael matapos mahawi ng hangin ang makapal na hamog. Sunod-sunod na pinagbabaril ni Rafael ang mga nasurpresang mga lalaki. Wala sa range ng machine gun ang pwesto ni Rafael, kaya di ito matamaan ng controller. Tinanggal ng controller ang machine gun sa truck at dinala ito upang itutok ng manual kay Rafael. Pero huli na ito nang makitang ubos na ang mga kasamahan nito at wala na sa harapan nito si Rafael. Isang baril ang tumutok sa batok ng controller. Anong klase kang tao? Takot na tanong ng controller. Ang klase na sa bangungot mo lang makikita. Bagsak ang huling kalaban sa labas ng munisipyo. Pumasok si Rafael sa loob ng munisipyo upang harapin si Mayor Joselito. Ngunit may ilan pang mga lalaki ang naghihintay sa kanya. Subalit nanginginig ang mga lalaki. Hindi tao ang tingin ng mga ito kay Rafael. Para itong anghel ng kamatayan na siyang dumating upang singilin ang kanilang mga buhay. Tinitigan ni Rafael ang mga ito. Napalunok tuloy ng laway ang mga lalaki. Labas! Mautoridad na utos ni Rafael na siyang sinunod naman ng mga takot na lalaki. Kanya-kanyang takbuhan sila palabas upang iligtas ang kanilang mga buhay. Tila naubos ang kanilang tapang sa katawan. Umakyat sa hagdan si Rafael at nang makarating sa opisina ni Mayor ay tinadyakan niya ang pinto. Pinaputukan ng alkalde ang pinto nang bumukas ito pero wala sa harapan ng pinto si Rafael. Ilang segundo nitong hinintay sa pinto si Rafael habang nakatutok ang baril nito pero walang pumapasok. Hinablot ni Mayor kaagad si Rosalie at ginawang hostage.
Sinakal nito ng braso ang doktora at naghintay. Rafael, lumabas ka dyan. Harapin mo ko. Labas! Sigaw ni Mayor Joselito. Rafael! Bulong ng doktora. Lumabas sa pinto si Rafael at kaagad tinutok sa kanya ang baril ni Mayor Joselito. Nagsimulang lumapit si Rafael, ngunit pinaputukan siya kaagad ni Mayor. Sinabayan naman ni Rafael ang putok ng baril ni Mayor Joselito at nagbanggaan ang bala nila. Nasalag muli ang bala ni Mayor. Dahil dito, tinutok ni Mayor ang baril sa gilid ng ulo ni Rosalie. Ibaba mo ang baril mo, Rafael, kung ayaw mong sumabog ang ulo ng doktorang to. Wika ni Mayor Joselito. Ito na ang katapusan mo, Mayor. Ito na ang oras ng paniningil ng Santa Pilar sa lahat ng kahayupan mo. Sambit ni Rafael. Sige, magsalita ka pa't babarilin ko to. Banta pa ng alkalde. Rafael! Sigaw ni Rosalie. Binilang mo ba ang bala mo, Mayor? Sa tingin mo ba, may bala pa yung baril mo? At kahit may laman pa yan, aabutin ka pa rin ng isang segundo bago mo makalabit ang gatilyo ng baril mo. At nasa akin ang lahat ng oras para tapusin ka. Saad ni Rafael. Magaling ka nga, Rafael. Mabilis ka sa barilan. Pero hindi ka naiiba sa mga nakabangga ko na dati. Katulad ka lang din ng iba. Babagsak ka rin sa harapan ko. Kaya ako tumagal sa bayang ito dahil alam ko ang dapat kong gawin. Alam ko ang nararapat na hakbang. Kaya huwag mo nang kumbinsin ang sarili mong mananalo ka sa lahat ng ito. Ani Mayor Joselito habang nakatutok pa rin ang baril nito sa gilid ng ulo ni Rosalie. Yan ba ang mga huling salita mo, Mayor? Pangbubuyo pa ni Rafael. Huwag mo akong bastusin, bata ka! Kinalabit ni Mayor ang gatilyo. Ah! Napasigaw ang alkalde ng maputol ang hintuturo ng kamay nito nang pinadaan ni Rafael ang bala niya sa gatilyo ng baril ni Mayor Joselito. Nabitawan ng alkalde ang baril nito at nakawala si Rosalie. Hayop ka! Ang daliri ko! Galit na sambit ni Mayor Joselito. Umpisa pa lang yan, Mayor. Ngayon, may tatanong ako sa iyo at gusto kong sumagot ka ng diretso. Nasa nagtatago si Don Lito Cruz? Ani Rafael. Nagulat naman si Rosalie. Hindi alam ng babae ang tungkol sa amain ni Rafael. Sinong Don Lito Cruz? Hindi ko alam ang tinutukoy mo. Tanggi ni Mayor. Ngunit napasigaw ito nang barilin ni Rafael ang kaliwang tenga nito. Una, sasabihin ko na. Wika ni Mayor habang nakahawak ang kaliwang kamay nito sa nagdurugong tenga. Saan ko siya matatagpuan? Sagot! Tanong muli ni Rafael. Sa San Pablo. May malaking bahay siya doon. Doon mo siya makikita, hayop ka! Sigaw ni Mayor Joselito. Salamat, Mayor. Itinutok ni Rafael ang baril niya sa noon ng alkalde, pero pinigilan siya ni Rosalie. Kinuha ng babae ang baril ni Rafael. Ako nang bahala dito, Rafael. Wika ni Rosalie. Anong gagawin mo, doktora? Maglalaro ba tayo ng baril-barilan? Pambubuyo pa ng alkalde. Gusto mong malaman kung marunong akong gumamit ng baril, di ba? Binaril ng babae ang magkabilang hita ni Mayor Joselito. Napasigaw ito sa sakit at bumagsak sa sahig. Huwag ka mag-alala. Hindi ko natamaan ang mga arteries mo. Hindi ka mamamatay sa pagdurugo. Ginawa ko lang yan para hindi ka makatakas. Sambit ni Rosalie.
Binigyan ni Rafael ng combat knife si Rosalie at lumabas ito ng opisina. Saka isinara ang pinto. Anong balak mong gawin? Pagtataka ni Mayor Joselito. Naaalala mo ba ang pangalang Robin Malyari? Saad ni Rosalie. Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Nauutal na tugon ni Mayor Joselito. Hindi na ako nagtataka kung bakit. Sa dami ng naging biktima mo, alam kong nakakalimutan mo na silang lahat. Kaya sasariwain ko sa alaala mo ang pangalang yan. Si Vivian Malyari. Naaalala mo ba? Asawa ni Robin Malyari na isang barangay captain sa bayang ito. Mag-asawang walang awa mong pinatay. Eh ang anak nilang si Josefina Malyari, nakalimutan mo na rin? Ang babaeng hinalay mo sa harapan mismo ng kanyang mga magulang? At ang bunso nilang anak na sanggol na walang buwang ay hindi mo man lang kinitaan ng awa at pinatay rin mismo ng sarili mong mga kamay. Hindi mo ba sila naaalala? Ilang segundong nag-isip si Mayor Joselito. Nang maalala ni Mayor Joselito ang mga pangalang binanggit ni Rosalie, ay biglang nanlaki ang mga mata nito. Ngunit nagkunwari pa rin itong walang alam. Medyo natatandaan ko na sila. Bakit? Ano namang kinalaman mo sa mga yon? Wika ni Mayor Joselito. Napangiti si Rosalie. Lumapit siya sa nakaupong alkalde sa sahig at hinawakan niya ng mahigpitang patalim. Sinaksak ni Rosalie bigla ang ari ni Mayor Joselito. Dumanak ang dugo sa pantalon ng matanda. Hayop ka! Sino ka ba talaga? Galit na sigaw ni Mayor. Ang pangalan ko ay Rose. Ako si Rose Malyari, pangalawa sa ikatlong anak ni Robin at Vivian Malyari. At hindi ko nakakalimutan ang lahat ng ginawa mo sa pamilya ko, demonyo ka! Tumulo ang luha sa mga mata ni Rosalie. Namumula ang mga mata ng babae at nanginig ang buong katawan sa tindi ng galit. Ikaw? Buhay ka pa? Walang ya ka. Buhay ka pa. Sambit ni Mayor Joselito. Oo, buhay pa ako at nandito ako para singilin ka sa lahat ng utang mo. Wika ni Rosalie. Hindi mo naiintindihan. Malaki ang atraso ng ama mo sa akin. Masyado ka pang bata para maintindihan ang nangyari. Sambit ng alkalde. Pwes, may sasabihin rin akong dapat mong maintindihan. Ako ang pumatay sa anak mo. Saad ng doktora na siyang ikinagulat ng matanda. Ikaw ang pumatay kay Sarah. Hayop ka! Hayop ka! Papapain kita! Lalong nagalit si Mayor Joselito. Masakit ba, Mayor? Kulang pa yan. Marami ka pang dapat bayaran. Siningil ko lang ang anak mo. Mata sa mata at ngipin sa ngipin. Yan ang kabayaran mo. Alam mo bang, ang sarap pagmasdan kung paano ko sinaksak ng ilang beses ang anak mo? Ang sarap tingnan ng mukha niya habang kinakatay ko siya ng buhay. Nakangisi si Rosalie. Hayop ka talaga. Papatayin kita. Papatayin kita. Ani Mayor, ngunit hindi ito makatayo dahil sa pinsalang tinamo. Ngayon naman, Mayor Joselito, ikaw naman ang sisingilin ko. Sinira mo ang buhay ko. Sisirain ko rin ang buhay mo. Sabay sinaksak ni Rosalie ang sikmura ni Mayor Joselito at kinatay ito. Bumulwak palabas ang bituka ng matanda.
napasigaw sa sakit ang alkalde. Hindi ka pa mamamatay, Mayor Joselito. Masyado pang madali para sa iyong isang kamatayan. Bubuhayin kita para pagdosahan mo ang lahat ng kasalanan mo. Sa mga natitira mo pang mga araw sa mundong ito, ipaparanas ko sa iyong impyerong dinulot mo sa lahat ng taong nabiktima mo. Wika ni Rosalie. Hindi! Malakas na sigaw ni Mayor Joselito nang simulan na ng doktora ang isang kahindik-hindik na bagay. Nagantay naman sa labas ng municipal hall si Rafael ng halos isang oras. Dinig niya ang mga sigaw at palahaw ng alkalde sa loob ng munisipyo hanggang natahimik na. Matapos ang ilang sandali ay lumabas ng munisipyo si Rosalie na puno ng dugo ang kasuotan. Ibinigay nito ang patalim pabalik kay Rafael. Anong ginawa mo kay Mayor Joselito? Nakangiting tanong ni Rafael. Kanser siya sa lipunan, kaya inoperahan ko. Sabay ngiti rin ng babae. Sumakay sila sa isang motor at umalis na ng Santa Pilar. Isa-isang nagsilabasa ng taong bayan sa kanilang pinagtataguan. Naiwan sa kanila ang sandamakmak na mga bangkay ng mga tauhan ni Mayor Joselito. Isang madugong digmaan na siyang naging sagot sa taon-taong pang-aabuso ng matandang sakim sa kapangyarihan.